please don't forget to subscribe and click the bell button to be updated. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, in kami DJ karayan kita in kami agala iti lames. So, padwak ni mother ko. Nang! Say hi to my vlog, charon. Say hi to my vlog na. Hello ko naman ah. Hello ko naman natin. Hello! As you can see, nagdakil si pagipanan ni Pichel. Manawa. Yung DJ ni. Ako paramit kudot na. So, lukas to, yung al-al daw. Malmalim, in kami agala iti lames. Agpag kami. Bale, habi ni mo pa kadeto. Kadagabi. Kasi, MECQ. Boring kami agtuad. Kasi nagbaram legit pala a day 40 degrees Celsius. Charot. So, update ko na lang kayo later. Bye! Sabi nga na, nagbara na. Oh, nagbara. Sabi nga na. Hindi no kat pagpagnaan mi. Tapos hindi ka masita. Charo. Ang kukusit. Lalang magtukan. Struggle 101. Challenge 101 pala. Ala! Be careful. Wait. Uray nak. Next. Hirap naman ng jeeran. My God, nagbato. Alat mo ko naman kadagata viewers ta. Ana! Haning ka iba. Iba kam kan Ruby ha. Wala! Kita viewers ta. Ito ka Ruby. Kaya umay takit di. Uy, kaya galan ko naman. Kaya tuwag. Hintay guys. Wag. Ala. Tuwawan ko nun. Nasayaw saan bilang ko. Hanggang kanaanak. Hanggang kanaanak bilang. Umay saan kayo yung kapilitan. Umay kayo. Malayo pa, dun pa. Hi! Sus, napaka-haggard naman this girl. So, ayan na guys. Nandito na kami sa Tuawin. Ayan. Ready na kami. Guys, tara, let's So, dito na kami guys. Simulan na namin. So, nandito na kami guys. Simulan na namin manguha ng mga isda. Adot paliling dito. May kiagalan. Nag-angin pa guys. Permin. Nagbara gamin di balay. Permit para nanukastoy. So, sa tubrami kan mother dear. Panagtuad. Actually, sa tubrain mi. Ti malim, aldaw. Nalabas ka mangan, ka magtuadin. So,
habi mi kasi nagbara talaga jibalais. Pero mi. Di kayon. Oh, ang dami naman dito pero maliliit lang. Napaka-clear ng water. Oh, ayan. Wow. Chorus. Expert na expert. Retrieving namin. Oh. Ganda, babatit. Dapat susu. So, ado basit na alamin guys. Sa dakan mother dear JP Chel. Dabasit makilaw. Kilawan ni Podra Bells. Ala, nagado talaga. Sobra. Magit kita, magit kita. Jenny, zoom ko Ito. Ito ni. Ito. Kita mo Diba awan? Awan talaga. So, ayan guys. Update ko na lang kayo later. Dapino ka. Balon din at teacher ya. Karaoke. Ito. Isaw. Tsaka yung ginawa kong banana fries with sausawan. Snack namin later. As of now, ito yung mga nakuha namin. Chorus. Oh my god. Nagawatiat. Chorus. Rasit nga paliling. Rasit nga dito. Chorus. Tapos sit nga tukak. Ah, my god, napanan niya. Oh my god. Ito ni nag-cute. So ayun guys, update ko na lang kayo later pag nakauwi na kami kasi wala siyang kasamang magbuhat ng mga mabigat na bato. So she need my help. Charot. So, ayun guys. Bye muna. Babush! Damot. Saan kabasit nga na alam eh. Dabasit. Pang sagpaw.